Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung bago mo sa channel, please to subscribe for more videos. So, na ko guitar tutorials, na ko mga math tutorials, so napod ko DIY projects and repairs. And if kailangan o purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa channel Pinoy Ukulele Teacher. So, karon is guitar tutorial request ta. So, taod-taod na gini mga request nga ang ipang himuon ron. So, mga tuig ni kapin. Okay? So, ang kanta nga himuag tutorial na karon is ang kanta sa Missing Filemon nga Taming. Okay? So, request siya ni J.U.1 Jimenez o Marley Vivas. Okay? So, salamat sa pag-request sa kanta. So, una ta sa mga chords na gigamit sa kanta. So, since ipit ang mga chords na gigamit ani sa magamit o copy at utang sa second fret. So, first nga chord is A. And sunod is F sharp minor. Sunod sa F sharp minor, kaduha na ni nga chord progression. So, sa chord progression ni kaduha is B minor na E. Okay? So, A, F sharp minor, and B minor, hold E. So, kung wala may capo, ang chord sa niya is B, and G sharp minor, and C sharp minor, o F sharp. So, sa strumming pattern, pwede rin nga ni down, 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 So, mo to ang kantang Taming by Missing Filemon. Thank you for watching and see you next time.